Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, mag-unbox tayo ng in-order ko online. Ito siya guys. Yan. So, unbox natin kung ano yung laman niya. Teka lang guys ha. Kasi masyado siyang balot. So, ito siya guys. Yan. PREMIO. Yan. So, buksan natin siya guys. So, alam niyo naman guys, ang aking hair is curly. So, ayan siya. Ayan. Ang laman niya guys. So, made in China siya. As usual, made in China. Interchangeable hot air styler. Ayan. English naman siya guys. Blower brush. So guys, tingnan natin kung maganda yung kanyang performance. So, check natin siya guys. So, meron siya guys, high, middle, low, and off. At ito yung hair brushes niya. So, tingnan natin ng low. Ito yung ikutan niya. Ang bilis niya guys, uminit. Sobrang, nung pagka-open ko lang siya guys ng low, mang-init na agad nung labas niya. So, tingnan natin yung low, yan. So guys, try naman natin ang middle. Try natin guys yung middle niya. Pag nilagay mo siya sa middle, hindi siya masyadong maingay. Pero, mainit siya. Ang bilis niya guys, oh. Ang bilis niya guys makatuwid. Middle pa lang siya guys, ha. Oh guys, tingnan nyo. Paano na lang pag high? Shiny guys yung aking hair. Nagmamantika na yan guys. Ang bilis niyang guys, mag-straight. Kabila naman.
Tayong mga mami, alam nyo na, nalalagas ang buhok. Subukan naman natin guys, yung high. So guys, binalik ko siya sa middle. Hindi ko kaya yung sobrang init ng high. So, tama na yung middle na lang muna. Mabilis siya. Sa one time, big time lang na kung ayaw nyo magpa-reband, tapos may party-party kayo, ito na lang guys ang bilhin nyo. So, ayan guys. Hindi ko siya masyadong in-straight kasi mainit na. Pero okay naman siya guys. Mabilis siya makapagpatuwid ng buhok. Hindi na kailangan ng blower kasi 3-in-1 na siya. May brush na siya, may blower pa siya, at may pampa-straight na siya. So, kung gusto nyo ng pang mabilis ang straight ng buhok, ito na guys yung bilhin. Yan. Maganda siya guys. Magaan lang naman siya, magaan siya. Hindi siya masyadong mabigat. Not like nung blower. Pag blower kasi mabigat tapos kailangan mo pang isuklay. Ito may brush na siya. May pang blower na. And may pang straight hair pa. So guys, thank you for watching and see you guys in my next video. Salamat. Bye! 1, 2, 3, come on!